May nakita akong Kyrie Irving. Ayan o. Adidas Pure Boost. Tingnan nyo to. May Kobe Bryant dito na size 11. Yung colorway niya pang Charlotte Hornets. Ito na. Ang napansin ko kagad. Tignan nyo. Derrick Rose. Nasa ukay lang mga boss. Ayan o. Well, folks, it's time to kick it old school. And now you've got yourself something fun. Yeah. What's up mga boss? Anong balita sa inyo? At sa atin anong balita? Nandito tayo ngayon sa bahay, sa source ng Secret Shop. Magbubukas tayo ngayon ng mga box. Ito yung mga sapatos. Lalabas na sa February 1, 2020. Magkita-kita tayo dun ulit mga boss sa Secret Shop. At lahat ng sapatos na makikita nyo ngayon, maraming Jordan, may mga Puma Suede. Woo! Mga Puma Suede mga boss. At ang dami akong nakita na Nike React. Simulan na agad natin yan. 5 box ang bubuksan natin ngayon. Antabayanan nyo lang. At ito yung mga vintage na sombrero. Ayan. Woo! Ayan, mga Raptors na sombrero. Mamaya natin yan mga boss. So, bubuksan na natin yung unang-unang box. Ngayon na. Tignan nyo itong Jordan na to. Suede, kulay blue. Alright. Bungad na bungad. Umpisa-umpisa. Nagpapapansin agad si Michael Jordan. Ayan mga boss. Suede na kulay blue. Win, ang ganda oh. Sobrang ganda ng condition. Tingnan nyo to. Sobrang puti pa ng midsole niya. Tapos ayan oh, heel drags. Linaw pa, 'di ba? Oh. True toe drags wala din masyadong konti. Tapos size 12 siya. February 1 makikita nyo to doon sa Secret Shop. Paunahan na lang kayo. Tapos dito sa bungad, nandito pa din yung ibang sapatos, puro sports shoes. Napapansin ko. Yan, may Adidas dito. May mga pang basketball din. Ito ng mga pang bata. Yan, may mga slip-on. May Air Force 1 dito na fly knit. So, bago pa itong mga boss, magbibirol muna tayo para makita nyo yung mga nasa loob nito. Para makapili kayo muna. Ito, may Nike React ako. Bam! Ay, yung mga ganito. Nakikita ko pa lang to sa Toby's pag pumunta ako sa SM. Tapos nandito na. Ganda oh. Okay, birol tayo. Okay, sa pagkakalkal natin dito, may napansin ko kagad itong Lebron na ito mga boss. Ayan, kulay black and red ang datingan niya. Parang nililis pa ata ito nung nasa Miami Heat pa si LBJ. Marami dito pang basketball, tapos may mga Stan Smith. Kung may LBJ, syempre meron dito yung katapat niya ilang beses sa finals, Stephen Curry. Ito, madumi nga lang mga boss, pero Shoe Express lang. Available din yung Shoe Express sa Secret Shop. Pag binili nyo to, linisin nyo na rin gamit yung Shoe Express. Size 5Y, so pambata talaga siya. Tsaka napansin ko mga boss, itong Air Max 1 SE Lux na to. Ang alam ko, hype sneaker to mga boss, na kulay neon orange siya. Ayun, mapapansin nyo. Ang ganda ng itsura niya, ang ganda ng design. Nirelease to 2018 June. Size 8.5 siya. So ayan, makikita nyo to doon. Madami din dito ng mga Stan Smith. Ayan, may mga Stan Smith. Mga pogi shoes natin mga boss. Ito, typical naman sa Stan Smith na pag nakita nyo sa ukay, may mga scratches siya. Tsaka medyo madumi, pero kayang-kayang linisin ng Shoe Express yan. So, may mga Saucony. Tsaka sipin nyo mga boss, unang box pa lang to, pero may nakita tayo ng Lebron, Stephen Curry, may Air Max, may Jordan 1. Tsaka hindi pa nga natin ito nakakalahati eh. Ito, mga running shoes na may Nike ID pa siya oh. Tignan nyo. Yun, may Nike ID pa. Wow. Titignan pa natin mga boss kung ano yung mga nasa ilalim pa na itong box na to. Pero mukhang may mga magaganda kasi may mga Air Max. Aray ko. May mga Air Max ako natatanaw. Ayan, mga pambata na Air Max oh. Size 4Y. Puntahan nyo na lang to mga boss. Andiyan yung mapa sa baba nung Secret Shop. Doon to sa Piggy Barra Elementary School, Santa Cruz, Manila. Sa may katapat nun. Mahanap nyo agad yun. Yun lang yung nag-iisang ukay-ukay doon. Tagong-tago siya mga boss.
Medyo madami to mga boy. Isipin nyo, tignan nyo lahat ng box mataas. Ayan, lahat ng box mataas. Dati mga binubuksan natin yung mga maliliit na box lang. Pero ngayon 5 sila, 5 matangkad. So para mas mapabilis tayo, Buhos ko ka. buhusan natin ay. Oo, buhos mo yan. Buhusan natin. Ito para mabilis. Yan. Tadan! Alright, may mga bag. Dito ka na. Ito ito yung mas mabilis. Ito yung literal na ukay-ukay na talaga. Ukayin natin sila ngayon. Ayun o mga boss, o, tingnan nyo to. Air Force 1 na high, na maliit. Kompleto pa siya. Nandun po yung pinaka, ano niya sa sintas. Tsaka ito mabilis maubos mga boss. Kung makikita nyo to, Adidas Pure Boost. Ang colorway niya, black and red. Tapos maputi pa yung midsole niya. Tignan nyo. Tsaka nandito pa yung pinaka insoles niya. Tapos ang size nito, size 11.5. Maganda pa yung condition. Ayan, no. So nandito pa yung kapares niya mga boss. Ayan, malinis pa siya. Ito, abangan kayo nun. February 1 sa Secret Shop. Hindi kayo mag-electric fan. Tingnan nyo to, may Kobe Bryant dito na size 11. Yung colorway niya pang Charlotte Hornets. Ang ganda pa, ayan o, malinis pa yung ilalim niya. Pang basketball to mga boss. Size 11, kompleto, maganda pa. Wala nga lang siyang sintas, di ko lang alam kung may sintas to pag binili nyo. Tapos ito pa, may nakita akong Vans na gum sole, kulay black. Size 12 naman to, malaki. Kulay, hindi pa siya yung black na kupas, pero maganda pa yung condition niya. Tapos nandiyan pa yung original na sintas. Walang masyadong heel, drugs, tsaka toe drugs. Maganda to pang araw-araw yung mga pumapasok sa trabaho. Ito pa nga, lakos oh. Asics triple black pang running shoes. Running shoes o kaya volleyball shoes to mga boss. Tsaka yan, yung mga Nike na running shoes, syempre di naman mawawala. Yun yung Jordan 1 na suede, yung kulay blue. Tapos Onitsuka Tiger. Ayan, tapos yun, yung Pure Boost. Makikita nyo dito mga boss, halo-halo. May pang bata, may pang matanda, may pang basketball, may pang running shoes, may pang skate shoes. Ayan, mga Vans oh. Ayan, ultra cushion na Vans. Yung mga magagaan na Vans. Ayan. Dito pa mga boss, ayan, marami tayong Vans. Ayan, ito kulay pula oh. Yun, ito pa, meron pang green. Yan. Ayun yung mga laman itong unang-unang box natin mga boss. Mukhang magpuproceed na tayo sa second box ng Air Max oh. Kulay black. Ito mga boss oh. Yan. Ito maganda pa yung condition nitong sapatos na to. Tignan nyo. Size 7. Size 7. Size 7. Size 7. Size 8. Oh, size 8. Maganda pa to. Pwede pa sa akin to kaso yung paa ko mataba. Hindi komportable sa mga React mga boss. Pang Air Force talaga yung paa ko. So yun. Yan, yung may Stan Smith kompleto. Nakita nyo na lahat. Proceed na tayo sa second box. Okay. Alright! Okay, dito na tayo sa pangalawang box. Uy, ito mga boss, magugulat kayo dito para sa mga subscriber natin dyan ng mga OG. Ito, Nike Cortez. Ito mga hinahanap nyo mga boss, syempre. Size 8.5 pa siya. Ang ganda ng size, naku. Medyo ano nga lang midsole, madilaw nga lang. Ayan oh, pero kayang-kaya to linisin. Ito yung kapares niya. Mapapansin nyo, wala pa siyang masyadong scratches. Ayan oh, ang ganda pa ng condition ng sapatos oh. Parang nadumihan lang talaga yung midsole. Pero yung cleaner lang ng Shoe Express, kayang-kayang pabaguhin yan mga boss. So yun, abangan kayo na ito, February 1, 2020 sa Secret Shop. Andun ako, pupunta ako doon, magkita-kita tayo doon kaso baka tanghali na naman ako pumunta. Pero kasi para makuha niya to, dapat paunahan kayo, umaga kayo pumunta kaso ako tanghali na. Tingnan natin mga boss, ito pa, may nakita pa ako dito na Puma Suede. Ito malupit, Puma Suede. Ayan oh. Medyo nangupas na lang yung datingan niya, pero Jobus lang naman ang katapat nito mga boss. May masusolusyonan nyo na to. Size 7.5. Ah, size 9.5 siya. Ayan, magkaiba yung kulay ng swoosh niya. Ayan o.
kabilaan magkaiba. Naalala ko nung mga nakaraang nabuksan natin, may nabuksan tayo na Jordan 1 Low na breads. Swerte yung nakakuha nun, so congrats sa'yo boss. Pero dito, nagbabaka sakali pa rin tayo na makahanap tayo ng ganong datingan na mga Jordan na sapatos. Although, dun sa unang box, may nakita na tayo Jordan 1 na kulay blue suede. Uy! Ito! Sa mga naghahanap ng skate shoes dyan, ito, Vans na leather black. Parang may polka dots siya na butas. Ito, madumi nga lang yung midsole, linisin nyo na lang. Ayan siya mga boss. Tapos, diretso muna tayo sa B-roll. Tapos, itaktak na natin to. Ayan mga boss, ayan oh. Ang ganda ng ganito oh. Size 12 siya. So mga para sa mga basketball player talaga dyan. Tapos ito pa, may nakita pa ako kulay white and orange yung kulay niya. Ayan oh. Tapos itong New Balance na to, light reflector yung logo, absorb nakalagay sa likod. Super gandang condition. Super na ganda pa, 'di ba? Super gandang condition 'yan. Colorway niya black, gray and red. Isa sa pinakamagandang colorway na combination para sa akin. Tignan nyo, may mga fly knit sila ng sapatos dito. Pero tignan nyo muna itong mga sombrero na to. Yan, sa part 2 natin titignan yan. Ang tabayanan nyo mga boss. Pero February 1, i-release sabay-sabay. Lahat ng makikita nyo ngayon dito sa mga binubuksan natin. Ito, Adidas Gazelle, Flyknit. Sa totoo lang, pag nakita nyo to sa Secret Shop sa February 1, 2020, baka malinis na to, baka hindi na ganito itsura na ito na marumi yung midsole na ganyan na medyo may alikabok. Kasi lilinisin pa nila to bago nila ilagay dun. So ano pang hinihintay natin mga boss? Kaya ko na siyang buhatin. Yung Puma suede ko. Puma Vector mga boss. Size 7 siya. Kaya hinihintay natin mga boss. Tak-tak na natin to. Ito na. Ang napansin ko kagad. Tignan nyo. Derrick Rose. Nasa ukay lang mga boss. Ayan oh. Ang ganda ng condition. Para siyang cookies and cream yung design dito. Ayan oh. Maputi pa siya. Tapos Boost Technology. Ayan yung ilalim. Malinis pa. Ayan pa yung pirma niya. Buo pa. Ayan mga boss. Size 9. Maganda. Ayan pa. Ito pa yung original na laces niya. Derrick Rose, mga boss, sa mga fan ni D-Rose dyan. Ito, may mga Air Max, Under Armour. Ganda na itong Under Armour na to. Tignan nyo yung design. Puro running shoes. Napansin ko itong box na to, mga pang basketball shoes tsaka running shoes na pinagsama-sama. Wala akong makita dito na pang pogi shoes. Ayan, puro running shoes. Yan, so B-roll tayo para makapili kayo. Tapos punta na tayo sa pangatlo. Well, folks, it's time to kick it old school. So you can feel cool. Give it to me, baby. Baby. Yeah. So kung may nakikita kayo na sapatos na natataypan nyo dito sa mga pinapakita natin, itong tindahan na to, yung Secret Shop, malamang alam nyo na to mga boss, pero yung sa mga bagong makakanood pa lang, doon siya sa P. Guevara Elementary School, sa Santa Cruz, Manila. Malapit siya sa Central Market. Pwede nyo silang i-search sa Google kung sakaling hindi ko mailagay dyan sa baba, pero pipilitin kong mailagay yung Google Map nila. Kung mag-LRT naman kayo, bababa lang kayo ng Doroteo Jose Station, LRT 1, Doroteo Jose Station. Tapos, lakarin nyo na lang. Tanong nyo kung saan yung P. Guevara Elementary School. Tapos, may makikita ko yung ukayan doon na para siyang bahay. Na bahay siya. Tapos, puro sapatos. Doon yun. Doon yung makikita itong mga to. Ito yung mga simpleng pamormahan lang. I-jobos mo lang ng kulay itim. Pero yung Derrick Rose talaga mga boss. Nung unang nirelease yan, hype na hype yung sapatos na yan. Tapos ngayon, ito. Makikita na natin siya sa ukayan. So yun mga boss, ayun yung laman nung pangalawang box. So malamang nandito yung mga hype shoes natin mga boss. Itong box na to. Pero papunta pa lang tayo sa pangatlo. So tara. Hanggat nagkakakalkalan dito, nagkakaligpitan nung kinalat natin, may nakita kong Kyrie Irving. Ayan o. Ganda pa ng condition nito mga boss. Size 9. Uy, size 9. Magandang pang basketball to. Ayan o. Alright, third box is coming. Kung natutuwa na kayo dun sa una tsaka pangalawang box mga boss, may pangatlo pa. Nakikita ko ito na yung mga
Pambata, tignan nyo yung Jordan 5 na to.